Gulat ako dun oh. Pipinahin pa ako ni kuya. From the DOH. So, ang daming mga riders na sumama sa papuntang La Union. Kasama namin si Sir Alfred and si Ma'am Ella. Ayan. Destination namin ay sa plaza ng La Union. Ayan oh. Okay guys, so nandito na kami. Di ko alam kung saan na to. Ay nako, nakita na naman kitang Jollibee ka. Bigla tuloy akong nagutom. Baka naman Jollibee. Di pa naman ako nag-almusal. Ay, ano? Jollibee. Oh, shout out Jollibee. Ya. Ay, o kaya dito sa McDonald's. Oh, shout out McDonald's. Saan na to guys? Oy, bawang. Bawang na pala. Okay. So, medyo traffic lang dito. Okay, guys. Ayan o, bawang na tayo. Welcome to Bawang. Ayan o. Daming mga riders. Oh, shout out. Tong tong tong, trucks to go. Galing ni Sumayo. Giây phút em gặp anh là Sumayaw siya na. Gulat ako dun oh. Pipinahin pa ako ni kuya. Oh talaga kuya. Uy kawawa si Doggy. Ayaw niya ng medyo mabagal yung takbo, tumataas yung temperature ng motor ko. Yan, so dapat bilis-bilisan lang natin konti para mahanginan yung radiator. Ayan, bumababa ulit. Oh, slow guys. Saan na kayo? Ang bibilis nyo. Nahuli na tayo. Hulin natin yan. Ay sila sir. Ayun. Dito na kami. So ang daming mga pulis oh. Sila sir.
kayo dito, sir? Oh sir, si Sir Alfred Watermax sir. Sir? Si Sir Alfred po. Ayun, sir. Opo. Ayan na. So, nandito na kami dito sa Bida ang Kasimbayanan laban sa illegal na droga. Ayan. Pasok na kami dito guys. So mamaya magpapapicture tayo doon, no? Ayun, no? Kaya sir, magpapicture tayo mamaya. Town Plaza, San Fernando, Loña. Ayan. Okay.
of our speaker to please join in dancing the cultural. Palakpakan natin ang guest of honor natin. Tapos sasayaw. Siyempre, ang ating Bida and the regional director will also attend. Mayor naman and Ma'am Geraldine. Also, ma'am. Okay. Palakpakan po natin sila, mga kabida. Hindi pong natutunghayan ang ating guest of honor speaker, Police Lieutenant General Rodel O. Sermonia, ang ating BCA. Pinangungunahan ang kanyang pagsayaw ng isang cultural dance. Together with our Mayor, the Director of the PDEA, and ang ating S5. At ang ating SK Federation, Ma'am Cebu. And a representative from the DOH. Ayan, so palakpakan naman po natin ang ating Uwi na kami, time check 10 AM. So nag-enjoy naman kami dito. So thank you guys. Bye bye. Apo. Thanks for my sponsor, Watermax Enterprises, The Kalidad Printing Shop, and siyempre ang Usagi. And God bless and more power.